mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titangelo and Rakitera, isi-share ko lang po ang isang sikretong matagal ko nang itinatago. Sana po ay hindi ako mausgahan ng sobra ng mga makakarinig. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Sheena. At ito ang aking secret file. DJ Titangelo at DJ Rakitera, kakagraduate ko lang ng kursong Bachelor of Science in Office Administration. Kaya nag-decide ako mag-apply sa iba't ibang kumpanya. Pinalad naman akong makakuha ng trabaho bilang clerk sa isang recruitment agency ng mga OFW. Dito ko nakilala ang supervisor ko na itago natin sa pangalang Sir Franz. Mabait naman si Sir Franz, matalino at magaling mag-solve ng mga problema. Lahat ng mga tauhan sa kumpanya siya ang tinatakbuhan pag meron silang problema. Problema sa kliyente, problema sa procedures at maging personal na problema. Lagi siyang handa tuwing may lalapit at alam niya agad ang isasagot. Hindi ko rin po maitatanggi DJ Titangelo at DJ Rakitera na gusto ko siya physically. Dahil cute siya, gwapo, attractive. At higit sa lahat may sex appeal. DJ Titangelo at Rakitera, dito na po nagsimula. Humanga ako ng gusto sa kanya. Unti-unti akong napapalapit kay Sir Franz. Ako kasi ang madalas niyang nauutusan kapag may ipapagawa siyang task. Aminin ko sa araw-araw na kasama ko siya, hindi ko napipigilan ang sarili kong makaramdam ng pagkagusto sa kanya. In fact, parang napapamahal ako sa kanya. Napofall na ako kahit alam kong hindi pwede. At hindi talaga po pwede. Isang gabi, DJ Titan at Rakitera, nag-overtime ako. Dahil may urgent na kailangan ayusin sa opisina. Pauwi na sana ako nang inabutan ako ni Sir Franz. In-invite niya akong sumabay na lang sa kotse niya at ihahatid niya lang daw ako. Tumanggi muna ako dahil nakakahiya naman. Pero nag-insist siya. Lalo na't masyado na raw late ng mga oras na yon. At dito niya na ako pinilit na sumakay na sa sasakyan. Sa madaling salita, DJ Titangelo at DJ Rakitera, napapayag niya ako na sumakay sa kotse niya. Habang nasa kotse kami, inabot kami ng matagalang traffic sa kalsada. Nagkwentuhan, nagkatawanan, hanggang sa nagkalambingan. Sinakyan ko ang mga paandar ni Sir Franz. Yung mga banat na nakakapangiti sa akin. Yung mga jokes niyang nakaka-impress sa timing at sa pagkakwela. Higit sa lahat, yung mga tingin niyang nakakatunaw ng sarili. Alam mo, DJ Titangelo at Rakitera, feeling ko kapag tinititigan niya ako, ang ganda-ganda ko. Parang ako yung pinakamaganda sa buong mundo habang nakatingin siya sa akin noong mga oras na yun. Titangelo at
Raketera. Nanghina ako honestly at nanghina ako sa presensya ni Sir Franz. Para ako na-caught off guard at wala akong nagawa. Yung dapat na paghatid niya sa akin sa bahay pag uwi, naunsiyami kaya nakapunta ako sa ibang lugar nang wala sa oras. Kaya noong binanggit niya na gusto niya muna magpalipas ng oras sa ibang lugar kasama ako, hindi na ako tumutol. Nag-check-in kami sa isang kwartong walang kusina. Walang paligoy-ligoy, ang instruction niya lang sa akin ay iisa. Sabi niya lang, paligayahin mo ako ngayong gabi. DJ Toy Angelo at DJ Raketera, dapat pauwi na ako. Pero ito ako, kasama ko ang lalaking nagpapatibok ng puso ko. Ang supervisor ko. Alam nga naman tumanggi ako at chance ko na to. Kaya lahat ng gusto niyang ipagawa sa akin nung gabing iyon para maging masaya kami, ginawa ko. Hindi na ako nagtira para sa sarili ko. Lahat ng gusto naming gawin, ginawa namin. Nakalimutan namin pangsamantala na may mundo pang gumagalaw. Nung mga oras na yon, sa outside world, may naghihintay sa amin. Lalo na po sa akin ng mga magulang ko. Sa kanya naman ang jowa niya na hindi kayang ibigay ang mga bagay na kailangan niya. Na sa akin niya nakuha. May jowa po kasi si Sir Franz na bading. Diretsahan kong tinanong kung ba't niya hindi kayang bitawan yung jowa niya. Ang sagot niya lang sa akin, hindi niya raw kaya eh. Mahal niya raw talaga. Kahit imposible daw na magkaanak sila, pwede naman daw mag-adopt o mag-alaga ng hayop. Naiintindihan ko naman na hindi ako magkakaroon ng puwang sa puso ni Sir. Lalo na't mali yung pinasok namin na relasyon. DJ Titangelo at DJ Raketera. Total naman alam niya din na gusto ko siya at gusto niya rin ako. Maghihintay lang ako kung pwede siya at kung pwede kami. Kumbaga walang namang ibang laman ng puso ko, kaya available ako lagi para sa kanya. Sinabi ko pa nga po kay Franz na maghihintay ako. Ngayong taon na to, wala pa rin akong jowa kasi inaantay ko pa rin si Franz. Magkasama pa rin kami sa kumpanya at siya pa rin ang mahal ko, pero kung kailan niya ako mamahalin pabalik, ay yun po ang hindi ko alam. Pero naisip ko na rin yun na handa akong sumagal sa walang kasiguraduhan. Mahal ko na rin kasi yung tao na araw-araw kong nakakasama. Kahit wala kaming label, basta alam ko lang sa puso ko na mahal ko siya. Sa totoo lang, DJ Titangelo at Raketera, walang ibang tao ang nakakaalam ng kwento na to.
Wala akong ibang sinabihan nito maging sa family ko at circle of friends ko dahil pagod na akong mahusgahan base sa mga naging desisyon ko noon. Pagod na rin kasi ako mag-eksperimento kaya si Sir Franz, siya po ang tao na lang na sinusugalan ko. Siguro nga maraming kilay ang magtataas sa kung bakit ganito ako mag-isip. Pero sa totoo lang sinisimplihan ko na lang kasi ang pananaw ko kung para siya sa akin, magiging kami. Kung hindi, di hindi. Hindi na rin kasi ako maghahabol at hahayaan ko na lang na magtugma ang lahat ng mga puwersa sa mundo. Kung para nga kami sa isa't isa, ay para kami sa isa't isa. Kaya hanggang dito na lang siguro muna Titangelo at Raketera. Baka sakaling magkaroon kami ng sequel ni Sir Franz at ikukwento ko rin sa inyo ang mga magaganap. Yun ay kung maghihiwalay sila ng jowa niya. At kung sakaling hindi nyo na rin marinig ulit ang kwentong tungkol sa amin ni Sir, ibig sabihin lang nun, hindi kami para sa isa't isa. Muli DJ Titangelo at Raketera, maraming salamat po. Ako si Sheena at ito ang aking Secret File.